Hi everyone, welcome to Sulit Tech Reviews. Mula guys nang pumutok yung balita na yung mga upcoming Huawei phones, Huawei devices ay wala ng Google Mobile Services. Marami sa atin na umiwas na sa mga Huawei phones or Huawei tablets kasi wala na itong Google Play Store. Hindi tayo makapag-install ng mga usual Google applications kagaya ng YouTube, Gmail, Google Drive, Google Photos, or Google Meet na talagang kailangan ngayon sa online schooling. So may isip natin, bakit pa tayo kailangan bumili ng Huawei device kung mahihirapan lang din naman tayo? At naintindihan ko kayo kung ganyan guys yung inyong sentimiento. Pero aminin man natin o hindi, marami din sa atin yung talagang believe sa hardware ng Huawei. Magaganda yung kanilang mga tablet, magaganda yung kanilang monitor, laptop, at kahit yung kanilang mga phones. Yun lang talaga yung nag-iisang drawback ng marami sa atin, yung GMS or Google Mobile Services. Kaya siguro nagtataka ka kung bakit ganyan yung title ng video natin ngayon. Meron ng Google Apps ang Huawei. Pag-usapan natin kung paano gawin yan. Okay, so before tayo mag-start guys, gusto ko muna ulit kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. So to recap lang guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay paano ba mag-install ng mga Google applications sa ating Huawei device. So ang gagamitin nating Huawei device sa video na to ay yung kaka-review lang natin na MatePad Pro 12.6 inches. Kung gusto niyo panoorin yung aking full review sa tablet na yan, nandiyan yung link ngayon sa taas or nandiyan din sa description box sa baba. At reminder lang guys, legit to na Google applications, Google Play Store sa isang Huawei device. Hindi ito shortcut lang sa webpage ng youtube.com o ng Gmail. Talagang Google application siya. Okay, so umpisahan natin. So makikita nyo guys dito sa ating Huawei MatePad Pro 12.6 inches na wala tayong Google Play Store na naka-install. Kahit i-post nyo guys, wala kayong makikita. Ang talagang meron lang tayo dito, ito ay yung Huawei App Gallery. Ang third biggest app store ngayon sa mundo at parami pa ng parami yung kanilang mga application. So paano natin guys ma-access yung Google Play Store sa isang Huawei device na walang GMS? Simple lang guys. Yan yung tinatawag na G-Space. So, marami na sa atin guys yung nakarinig nito. Kahit ako, personally, marami na ako napanood dito sa YouTube na mga tutorial kung paano i-install yung G-Space sa ating Huawei device. Pero noon, ayoko i-try, ayoko i-install kasi sinasideload lang siya. So, hindi siya ganun ka-safe. Pero nung makita ko guys na available na sa app gallery mismo ng Huawei yung G-Space, naisip ko na na-check nila siguro yung G-Space at secured naman to. So, i-download natin yun. So, pupunta lang tayo guys sa App Gallery. Pagkatapos, hahanapin natin yung G-Space. So, ang good news dito guys na yung G-Space ay libre lang. As in, free app lang. Anytime pwede nating i-download sa App Gallery at i-install sa ating Huawei device. Reminder lang guys, huwag na kayong mag-sideload ng G-Space kasi mas secure kung dadaan sa App Gallery. So kapag ni-install na natin guys, makikita ninyo na yung ilang mga applications na hindi natin mada-download or masa-sideload sa ating Huawei device ay nandito sa loob ng G-Space kagaya ng YouTube, ng Google Drive, at meron na akong mga na-install nga dito eh. Meron na akong 2K20, NBA, tsaka Car X Rally. So para ma-install natin guys, kailangan lang nating pindutin yung application na gusto nating i-install. For example, tap natin tong isa. At makikita nyo guys na talagang sa Google Play Store tayo papasok. Legit yan guys. Google Play Store talaga. Pwede pa nga tayo pumunta sa home screen mismo ng Google Play Store at makikita ninyo guys na ma-access natin lahat ng application sa loob niyan. Pwede pa nga tayo mag-search. For example guys, alam niyo naman ako, mahilig ako sa Asphalt 9 at pwede nating i-install yung Asphalt 9 dito mismo sa Google Play Store. So, ang tanong guys, paano nagagawa ng G-Space na ma-access yung Google Play Store? Wala nga Google Mobile Services yung ating Huawei device. So, simple lang naman guys yung ginagawa na. Para siyang gumagawa ng virtual phone or virtual environment na kung saan ang akala ng Google Play Store ay naka P30 Pro tayo, which is merong GMS. Yun nga yung huling phone ng Huawei na merong GMS. Kaya kapag tinignan nyo guys dito sa settings ng inyong account sa security, yung device na nadedetect talaga ng Google Play Store ay Huawei P30 Pro. At normal lang guys makareceive kayo ng notification sa Google na nag-sign in kayo sa different device. Kasi nga, Huawei P30 Pro yung ginagamit ng G-Space. So ngayon guys, kapag na-install na natin ang mga gusto nating application dito sa G-Space galing sa Google Play Store, tapos na ba tayo? Well, meron tayong ilang mga kailangan tandaan. Dahil nga, free app to guys sa App Gallery, meron tayong mga ads na makikitang bigla-biglang lilitaw. So for example,
kung gusto nating buksan agad yung YouTube, yung Gmail o iba pang application, merong lilitaw minsan na ads. So medyo annoying yun, pero at least, di ba, ma-access na natin yung mga application na hindi natin dati na i-install sa ating Huawei device. Pero guys, may solusyon naman yan. Kung gusto nating tanggalin yung mga ads na lumilitaw sa ating G-Space, pwede tayo magbayad para maalis yan. Itap lang natin guys yung crown na umiikot dun sa may upper right corner. Makikita ninyo na meron tayong ilang months na pwedeng pagpilian na kung saan wawala yung ads. Pero syempre, kailangan nating bayaran ulit pag natapos na yan. Pero kung gusto nating permanent, eto yung presyo. 900 plus lang guys. So ang gagawin natin ngayon ay i-avail yan. So kapag tinap natin yan guys, makikita ninyo na meron tayong mga payment method na pwedeng pagpilian. Kasama na dyan yung ating GCash. So GCash guys yung pipiliin natin ngayon. So makikita na rin natin dito guys kung secured bang magbayad o bumili ng mga application sa loob ng app gallery. So makikita nyo guys, napasok tayo ngayon sa GCash. I-input ko lang guys ang aking credentials. Okay, so makikita nyo ngayon na payment successful naman tayo. So balik tayo sa G-Space. So ayan guys, pag tinap natin ulit yung crown, makikita ninyo na lahat ng VIP privileges daw ay ma-access na natin. So wala na kahit isang ad na lilitaw kapag nagbukas tayo ng application sa loob ng G-Space. Pero mapapansin nyo guys na lahat ng mga na-install natin mga application sa loob ng G-Space ay hindi natin makikita sa app drawer. So para makita natin guys sa ating home screen yung mga application na gusto nating i-access sa loob ng G-Space, itap and hold lang natin yung application pagkatapos create shortcut. At yan, ma-access na natin sa ating home screen. So itry natin ngayon guys i-open yung YouTube application. So kahit nabayad na tayo guys, makikita ninyo na merong 2 to 3 seconds na delay bago siya ma-fully open. Which is para sa akin okay na rin. Kesa naman hindi tayo makapag-install ng mga Google application. So makakapanood na tayo guys ngayon ng normal sa YouTube. Ma-access na natin ang ating Gmail at kung ano-ano pa mga application galing sa G-Space or sa Google Play Store. So para dun sa mga kinakabahan bumili ng Huawei device dahil hindi sila makakapag-install ng mga Google application or mga application galing sa Google Play Store, sana makatulong tong video na to para mawala yung kaba ninyo ngayon. Pero meron ba tayong mga disadvantages na kailangan tandaan kapag ginagamit natin yung G-Space? Well, syempre guys, install at your own risk pa rin. At isa sa mga napansin ko, maliban dun sa mga ads na lilitaw, kung free version yung pipiliin natin, magva-vary sa Huawei device natin kung gaano kabilis yung performance ng G-Space. So for example, kung entry level na Huawei phone lang, yung i-install natin ng G-Space, medyo mabagal talaga guys mag-open compared kanina na 2 to 3 seconds lang. At isa pang disadvantage guys na napansin ko sa paggamit ng G-Space ay wala ako natanggap na notification. For example sa Gmail. Nagtry talaga akong mag-send ng email pero wala talagang lumilitaw sa aking MatePad Pro. So yun guys ang kailangan ninyong tandaan. Mag-vary yung kanyang performance sa kung anong klaseng Huawei device yung ginagamit natin. At pangalawa, walang mga notifications. So sana guys nakatulong tong video na to. Kung sakaling yung GMS or Google Mobile Services na talaga yung dahilan kung bakit hindi tayo bibili ng Huawei device. Kung meron pa kayong input, suggestions, or information tungkol sa G-Space, huwag niyong kalimutang mag-comment dyan sa baba. I-like nyo na rin yung video na to kung sakaling nakatulong at huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.